Welcome back mga ka-weeks to another episode of Weekend Build. And for this weekend project, ito ang ating gagawin. I-upgrade natin ang ating base kitchen cabinet from this to this. Nakagawian natin mga Pinoy, lalo dito sa probinsya, ang ating mga kitchen counter ay gawa sa simento. Tapos either tatakpan lang ng kortina o gagawa ng kahoy na cabinet doors. Ang disadvantage nito ay makalat, cluttered at tambakan ng abubot ang ating mga countertop katulad na nakikita ninyo. At kung hindi din properly treated, aanahin ito at masisira. Kaya I opted to use metal furring at MDF sa build natin ito. Corrosion at rust resistant na metal furring. Samantalang ang MDF ay isa sa mga least attractive na kahoy para sa mga anay. Simulan natin ang build sa pag-measure ng dimension ng ilalim ng counter. Pag magsusukat nga pala tayo mga ka-weeks, kunin natin yung sukat ng harap, likod, lalim, taas at baba. Minsan kasi may maliliit na kaiba niya pero malaki ang nagiging epekto sa final cuts natin. May maliliit na discrepancy sa measurement, minsan centimeters lang. Pero malaki effect noon. After na magsukat, nag-cut ako ng metal furring according to sa nakuha natin mga sukat kanina. Pinutasan ko ng pilot hole yung metal furring para mas madali nating mamarkahan kung saan bubutas tayo sa simento. Pwede din tayong gumamit ng concrete nail sa pag-fix ng metal furring sa semento pero hindi ko nire-recommenda. Mas okay pa din ang screw kasi pag kinailangan natin na baklasin ay mas madaling gawin. Ang ginagamit ko palang screw is a 5mm screw na may habang 2 inches. So enough yun para tumagos siya doon sa 1.5 cm na kapal ng metal furring at meron pang kakapit doon sa tocks. Ginawa natin lahat ito, yung pagkakabit ng mga frame ng metal furring sa buong counter, no? As you can see sa mga picture. Sa point na ito, hindi ko napansin na nalobat na yung ating camera at nag-off na. Hindi ko na nag-videoan yung process ng pagpuputol, pagpupintura, at pagkabit ko ng mga concealed hinges sa cabinet doors. So, charge to experience na lang mga ka-weeks. And before we continue, ito nga pala yung total material cost ng project na ito. Makikita nyo na ikabit ko na yung cabinet door sa metal furrings. Blind rivets din ang ginamit ko para maikabit yung hinges sa furring. Ganito naman yung way na ikinabit ko yung drawer, sliders at mismong drawer. So, dalawang klase ng drawers ang ginawa natin. Yung isa ay maliit lang and then yung isa is medyo buong cabinet na nahihila.
And malapit-lapit na tayo matapos mga kawik. Sa point na ito, pwede na siya actually, okay na siya eh. Pero dahil natitrigger yung aking OCD ng mga nakalitaw na hinges, itutuloy natin yung build. At yan ang ating finished product. So nailagay ko na yung mga cover ng mga concealed hinges. Hindi na siya makikita. And nalagyan na rin natin ng mga handle. So that's it mga ka-weeks. Thank you for joining me sa episode na ito, and if may natutunan kayo, may nakuha kayong idea, then please put your comment below at mag-iwan kayo. May mga questions pa kayo regarding the project, then ask away. And of course, as usual, if you're new to the channel, please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe